May isang Pilipina na may sakit na leprosy o sa Tagalog ay ketong ang naging spiha laban sa mga sundalong Hapon noong World War II. Paano niya ginamit ang kanyang sakit para hindi siya mahalatang ispihan ng mga Amerikano? Bago natin umpisan ng kwentuhan natin, kung bago ka pa lang sa channel na ito, isubscribe mo na yan at huwag mong kalimutan i-like ang video na ito para lagi kang updated sa JB Amazing Stories. Noong August 1917 ay ipinanganak ang tinaguriang leper spy na si Josefina Guerrero sa bayan ng Lucban, Quezon. Ang kanyang palayaw ay Joey. Siya ay lumaki sa isang reliyosong pamilya at sa kanyang murang edad ay namulat siya sa pagkakaroon ng mataas na moral. Bata pa lamang ay wala nang ibang ginusto si Joey kundi ang gumawa ng kabutihan sa kanyang kapwa. Ito ay bunsod ng kanyang labis sa pag-idolo sa isang bayani na si Joan of Arc ng France. Dahilan upang siya ay mangarap din na maging isang bayani gaya nito. Maagang naulila si Joey nang pumanaw ang kanyang mga magulang at sa tulong ng kanyang positibong pananaw sa buhay ay mabilis niya natakasan ng kalungkutan sa pamamagitan ng pagtira sa isang bahay ampunan na pinamunuan ng mga madre. Bumalik ang pagiging masayahin ni Joey dahil sa tingin niya ay malapit sa Diyos ang lugar na ito. Naging mabait ang mga madre sa kanya at tinanggap siya ng mga ito gaya ng isang anak. Binigyan din siya ng libreng pagkain at vocational training. Ngunit sa kasamaang palad ay magkakaroon siya ng isang sakit. Si Joey ay dinapuan ng sakit na tuberculosis, isang nakakahawang sakit sa baga, sanhi ng bakterya na nakamamatay. Lalo na noong mga panahon na yun, sinubukan siyang alagaan ng mga madre. Ngunit dahil nangangamba din sila para sa kaligtasan ng iba, ay napagdesisyonan nilang ilabas si Joey mula sa bahay ampunan. Hinanap ng mga madre ang kanyang mga lolo't lola upang ipaalam ang kanyang kalagayan at sa kabutihang palad ay tinanggap siya ng mga ito at inalagaan. Lumipas ang ilang buwan ay gumaling na si Joey mula sa sakit na tuberculosis. Pagkatapos nun ay nagkaroon siya ulit ng pagkakataon na mamuhay ng payapa at nag-aral sa isang kumbento sa Manila. Pinagbuti niya ang kanyang pag-aaral dito at nahilig din siya sa iba't ibang uri ng arts. Nahilig siya sa mga tula, musika at sports. Sa kumbentong ito ay nakilala ni Joey si Renato Maria Guerrero, isang medical student na nagsasagawa ng voluntary mission sa loob ng kumbento. Sa batang edad ay maagang nahulog ang loob ni Josefina kay Renato Guerrero. Si Renato ay anak ni isang kilala at mayamang doktor na si Manuel Severino Guerrero. Si Renato ay 26 years old noong mga oras na yun at si Josefina naman ay 16 years old lamang. Nakita ni Joey ang kabutihan sa pagkatao ni Renato at naisip niya na ito na ang taong gusto niya makasama habang buhay. Dahil sa mabilis na pagmamahalan ng dalawa, ay ikinasal ang mga ito at namuhay ng payapa. Sila din ay nagkaroon ng isang anak na babae. Masayang-masaya si Joey dahil ito ang pangarap niyang buhay simula pagkabata pa. Pero ang tahimik at maayos sa pamumuhay ng pamilya ay mapapalitan na hinagpis at kalungkutan. Isang araw ng 1941, may kakaibang napansin si Joey sa kanyang katawan. Napansin niya ang maliliit na parang namumong butas sa ilalim ng kanyang talampakan. Pero wala siyang nararamdaman na sakit dito. Napansin niya rin ang maliliit na bukol sa balat at mukha na tumutubo. Pero ang pinagtataka niya, hindi naman ito masakit. Paunti-unti na rin nagbabago ang kanyang balat na animoy mga kaliskis at namumulang pamamantal. Dahil sa pagtataka ng mag-asawa sa kung anong dumapong sakit kay Josefina, ay pumunta sila sa tatay ni Renato na isang magaling na doktor. Nang makita ito ng tatay ni Renato ay laking gulat niya. Dahil tiyak na tiyak siya na ang sakit na dumapo sa manugang niya ay ang kinakatakutan ng mga oras na yon. At ito ang leprosy o sa Tagalog ay ketong. Noong mga panahon na yon, ang ketong ay wala pang natutuklasang gamot. Kaya kinakatakutan ito ng mga tao. Sa tingin ng tao, pag may ketong ka ay para kang buhay na patay. Dahil paunti-unti linalaman ng bakterya ang iyong balat. Dito ay gumuho ang mundo ni Joey dahil alam nilang lahat na ang ketong ay nakakahawa. Ayaw ni Joey na mahawa ang kanyang asawa, lalo na ang kanyang anak. Kahit masakit kay Renato, ay naghiwalay sila ni Joey dahil na rin sa udyok ng kanyang tatay na doktor. Walang nagawa si Joey kundi tanggapin ang kanyang kapalaran. Namuhay mag-isa si Joey dahil pinandidirian din siya ng kanyang mga kapitbahay. Kung ano-anong gamot at halamang gamot ang pinapahid niya sa kanyang balat, pero lahat yun ay walang epekto. Lumipas ang ilang mga buwan, dito na sumiklab ang World War II sa Pilipinas noong 1942. Dito ay unti-unti na sinasakop ng Hapon ang ating bansa
lalo na ang syudad ng Kamaynilaan. At sa pagkakataon na ito, dahil sa gera ay nawalan siya ng akses sa mga gamot. Dito na siya mas lalong na-depress. Pero dahil sa kanyang malakas na pananalig sa Diyos, sa halip naman lumo, ay naisip niyang gawing makabuluhan ang mga nalalabi niyang oras sa mundo. At kung mamamatay lamang din siya dahil sa kanyang sakit, ay gusto niya makatulong sa kapwa Pilipino sa panahon ng gera. Sa tulong ng mga kakilala, ay lumapit si Joey sa mga Pilipinong gerilya. Gusto niya kasi sumali dito. Noong una ay tinanggihan siya ng mga ito dahil siya ay 24 years old pa lamang noon. Tinawag siyang bata ng grupo pero hindi siya nagpatalo dito at sinabi niya magugulat sila sa kayang gawin ng isang batang katulad niya. At sa kanyang pagpupumilit ay tinanggap siya ng mga ito at nagsilbi siya bilang isang espiya. Ginawa siyang espiya dahil sa sakit niyang ketong. Lagi kasi siya nakatalukbong at hindi siya paghihinalaan ng kalaban. Dahil pag nakita ng hapon ang balat niya, siguradong matatakot ang mga ito. Nagsimula siya bilang tagahatid ng balita sa mga Pilipinong gerilla sa labas ng Maynila. Isinasaulo niya ang mga itsura at lugar na binabantayan ng mga sundalong Hapon at ibinabahagi niya ang mga impormasyong ito sa mga gerilla. Nang dumating ang tulong militar mula sa Amerika, ay naging malaking parte ang pagiging espiya ni Josefina. Dahil sa magaling siya sa arts, ay detalyado niya naiguhit ang mapa ng Maynila at mga lugar na pinagtataguan ng mga sundalong Hapon. At noong September 21, 1944, sa tulong na kanyang ibinigay na impormasyon, ay madaling nabomba ng US ang mga Hapon sa Manila Harbor. Noong January 1945 naman, ay ibinigay kay Josefina ang isang napakadelikadong misyon dahil maaring hindi na siya makabalik pa ng buhay. Sa mga panahon na ito, ay nalaman na ng mga Hapon ang plano paglusob ng mga sundalong Amerikano sa Maynila, kung kaya't nilagyan nila ng maraming landmines ang lugar na dadaanan ng mga Amerikano. Sa kabutihang palad, nagpanggap na alila si Josefina sa mga sundalong Hapon. Nakakalabas-pasok siya sa kampo nito, kaya nagdrawing siya at gumawa ng mapa kung saan banda nakalagay ang mga bomba. Ang mapang ginawa niya ay nakasalalay dito ang daang-daang buhay ng mga sundalong Amerikano dahil hawak niya ang mapa na naglalaman ng impormasyon kung saan nakapwesto ang mga nakatanim na bomba. Kaso sa kasamaang palad ay lalong lumala ang sakit ni Joey. Labis siyang pinahirapan ng matinding sakit ng ulo at inaapoy na rin siya ng lagnat, pero hindi siya nagpatalo sa sakit niyang keto. Kailangan niya maihatid ang ginawa niyang mapa sa mga sundalong Amerikano. Alam niya na ang mga sundalong Amerikano ay nasa bahaging norte ng Luzon, kaya nagsimula siya maglakad mula Maynila papuntang Bulacan na may layong 56 kilometers. Dumaan din siya sa maraming checkpoint ng mga Hapon at sigurado ang kanyang kamatayan kapag siya ay nahuli may dalang mapa. Kaya dito niya gagamitin ang kanyang karamdaman upang iwasan siya ng mga Hapon. Bagamat malupit ang mga Hapon na pag-alaman ni Joey na labis ang takot ng mga ito pagdating sa sakit na leprosy, kung kaya tinakpan niya ang kanyang buong katawan at itinago niya sa loob ang dala niyang mapa. Sa tuwing madadaan siya sa checkpoint, ay pinapatanggal sa kanya ang kanyang balabal, at tuwing makikita ng mga Hapon ang kanyang balat na may keto, ay takot na takot ang mga ito at agad siyang pinapaalis. Natakot ang mga Hapon na baka mahawaan sila, kaya hindi na nila linalapitan si Josefina. At sa mga pangyayaring ito ay walang hirap niya nalagpasan ang mga checkpoint ng mga Hapon. Dumating si Joey sa Hagone, Bulacan, at sa pagkakataon na yun ay meron ng labanan na nagaganap sa pagitan ng mga Amerikano at Hapon. Walang alintana itong sinuong ni Joey sa kabila na kanyang mataas na lagnat. Sa gitna ng barilan ay tumakbo siya ng mabilis upang matakasan ng panganib. Dali-dali naman siya sumakay ng isang bangka upang makatawid sa ilog. Sa kabila nito, mabilis naman siya sumagwad upang matakasan ang mga pirata na nag-aabang ng kanilang mga mabibiktima sa ilog. Sa kanyang pagdaong ay naglakad na naman siya ng 8 kilometro papuntang Kalumpit. Ngunit pagdating niya doon ay napag-alaman niya nagsimula na pala kumilos ang mga sundalong Amerikano papuntang Maynila. Na-late siya ng 3 oras at nasa Malolos na ang mga sundalong Amerikano. Naisip niya kung hindi niya abutan ng mga ito ay tiyak ang kanilang kamatayan dahil sa mga nag-aabang na landmines sa kanilang dadaanan. Sa kabila ng pagod at lagnat ay tinakbo at nilakad ulit ni Joey ang bayan ng Malolos. Hinabol niya ang mga sundalong Amerikano at dito inabutan niya mga ito. Naibigay niya ang mapa at dito nalaman ng mga Amerikano kung saan nakatanim ang mga landmines. Naging matagumpay ang kanyang mission na mailigtas ang mga Amerikano sa mga landmines. Ngunit sa halip na magpahinga ay sumama pa rin si Joey pabalik ng Maynila. Habang lumulusob ang mga Amerikano, sa gitna ng digmaan ay walang pagod naman na pagtulong ni Joey.
Tinulungan niya mga sundalong sugatan at inihila niya mga ito upang maligtas sa gitna ng mga nagliliparang bala sa kanyang paligid. Tumulong din siya upang magabayan ng mga sibilyan at bata sa ligtas na lugar. Lahat ng ito ay kanyang ginawa sa kabila ng kanyang malubhang karamdaman. Bagamat libu-libong buhay ang nasawi sa digmaan na ito, nanalo naman ang mga sundalong Amerikano sa ating bansa. At pagkatapos ng digmaan ay itinapon naman si Joey sa isang ospital ng mga leprosy. Ang lugar na ito ay nasa Novaliches. Mahirap ang kanyang naging kalagayan dahil walang tubig at kuryente ang nasabing ospital. Siksikan din ito at kulang sa mga nurses. Sa pagkakataong ito ay tumulong naman si Joey sa paglilinis sa ospital at siya na rin mismo ang gumagawa ng kabaong para sa mga namamatay. Labis ang kanyang paghihirap kung kaya't sa tulong ng ilang koneksyon ay sumulat siya sa Amerika upang bigyan pansin ang kanilang kalagayan. Napansin ito ng Amerika at inimbestigahan ang kanilang kalagayan. Dagdag pa dito, noong 1948 ay nabigyan ng pagkakataon si Joey na magpunta sa Amerika para magpagaling sa isang ospital at siya ang kauna-unahang foreigner na na-admit dun. Sa kaparehong taon ay kinilala naman ng kanyang kabayanihan sa bansang Amerika at lumabas siya sa Time Magazine. Binigyan din siya ng Medal of Freedom, isang award na ibinibigay sa mga sibilyan na may malaking ambag sa panahon ng digmaan. At pagkalipas ng 9 na taon ay tuluyan na siyang gumaling sa leprosy. Dinivorce ni Joey ang kanyang unang asawa at nagpakasal siya ulit kay Alic Lau, isang Vietnamese na nakilala niya sa ospital na may sakit ding ketong. Pagkatapos nun ay sinubukan niya maghanap ng trabaho pero bigo siya dahil tinatanggihan siya ng mga kumpanya sa tuwing malalaman nila ang kasaysayan ng kanyang sakit. Dagdag pa dito ay may expire na kanyang visa at maaari siyang ma-deport pabalik ng Pilipinas. Pero sa tulong ng kanyang mga taga-suporta ay natanggap niya ang kanyang US citizenship noong 1957. At dahil naisip ni Joey na kailanman ay hindi siya matatanggap ng lipunan, bunga ng kanyang dating karamdaman, nagdesisyon siya na baguhin ang kanyang katauhan. Mula sa pangalang Josefina Guerrero ay ginawa niya itong Joey Leomax. Kinalimutan niya ang kanyang lumang katauhan. Ibinenta niya rin ang natanggap niyang Medal of Freedom at kinalimutan niya rin ang lahat na kanyang nakaraan. Pagkatapos nito ay nakapagtrabaho siyang muli bilang clerk sa isang arts center. At sa huling pagkakataon ay nakita niya muli ang kanyang nag-iisang anak. Nagbiyahe ito papuntang Amerika mula Pilipinas para bisitahin siya bago ang kanyang kamatayan noong 1996. Pumanaw si Joey nang walang nakakilala sa kanya. Sa kabila ng kanyang kabayanihan at malaking ambag noong World War II, siya ay tinakwil pa rin ng mga tao minsan niya tinulungan at pinagsilbihan dahil sa kanyang karamdaman.